guys, welcome back to my channel. In today's video, tayo po ay magluluto ng adobong balut. Ang main ingredients po natin sa recipe na to ay balut. Pero para po mas sumarap siya, sasamahan po natin ng quail egg at chicken liver. Ayan, atay ng manok. At ang gagamitin po nating mga sangkap sa recipe na to, gagamit po tayo ng onion, ng garlic, ng bay leaves, ng siling maanghang, ng magic sarap, ng vinegar, soy sauce, and ground black pepper. Okay guys, mag-start na tayong magluto. Okay guys, mag-start na tayong magluto. Ang una nating gagawin, ipiprito muna natin ang ating balut. Ayan. Ilagay muna natin dito. Pinainit ko na yung mantika. Mainit na siya. Medyo matalikot lang, kaya medyo mag-iingat tayo sa pagkikito. Siguro mas maganda kung hihinaan nyo muna yung apoy. Parang hindi masyadong matilangkit. Pag medyo brown na siya, pwede na natin igisa yung ating bawang sibuyas. Pero kailangan mag-brown muna siya para mas masarap. Ayan guys, bali, ipindito ko lang muna yung ating balot. Dito lang ng konti. Tapos, ayan. Pwede na nating hanguin at gigisa na natin siya sa bawang at sibuyas. Okay, ngayon naman guys, ang gagawin natin, igigisa na natin ang bawang at sibuyas. Pinitin muna natin mantika. Ito din yung mantika na ginamit ko kanina nung iprito natin yung ating balut. Kaya kung mapansin nyo, baka sabihin nyo kasi ba't madumi yung mantika na ginamit ko. Hindi po madumi yan. Yan po yung ginamit ko na pamprito dun sa balut. Garlic. Ayan. Kunahin na natin ang garlic. Natin nilalagay yung ano nga yung yung ating balut at yung atay eh. Ang bango-bango na yan. Amoy pa lang, ulam na.
wala pa yung ating main ingredients. Adobong balut. Hindi naman po nila nilalagyan ng chicken liver or ng quail egg. Ako po, kasi nilalagyan ko kasi mas gusto ko, mas masasarapan ako ng may kasama yung balut. Pero nasa inyo po yan, ha? Uulitin ko, nasa sa inyo yan. Kanya-kanya tayo ng way ng pagluluto ng adobong balut. Ito po ang way ko. Kasi gusto ko mayroong atay, mas malinamnam. Or pwede rin naman ninyong gamitan ng rino. Nasa inyo po yun. Pwede rin ng rino. Ito po kasi yung atay, extender din. Lalo't konti naman yung iluluto ninyong balut, mas maganda kung may kasamang atay. Di po ba? Lalo na maraming kakain. Tapos, ang lulutuin nyo lang balut eh, gaya nitong iluluto ko, ilang piraso lang to. 6 na pirasong balut lang yan. Para madami. Ayan, dinadagdagan ko siya ng atay. Saka mas masarap nga po. Mas malinam na. Pero kung ayaw po ninyo ng ano, ng, may mga tao naman kasi na hindi kumakain ng atay. Ng manok. Lagyan nyo na lang ng rino. Sarap din po yun. Ganun din naman yun. Ayan. Ayan naman po. Tapos natin ilagay ang chicken liver. Lagayin natin. Lalagay na rin natin ang bay leaves. Ayan. Lalagay na natin ang sili. Kasi hindi naman po natin pagtatagalin ng luto ito, kaya nilagay ko na yung sili. Hindi siya aanghang kasi hindi ko naman piniga yung, o pinutol yung siling maanghang. Siling pula. Tapos niyan, lalagyan ko na siya ng lagyan ko ng konting paminta. Tinatansya ko lang po. Nasa panlasa po ninyo kung gano'ng karaming paminta gusto nyo ilagay. Ako po ay tansya-tansya lang. Ayan, tapos lalagyan ko lang siya ng toyo. Mamaya ko po lalagyan ng suka. Ihuhuli ko po yung suka. Pa yung ating atay. Mabilis pong maluto ang atay ng manok. Hindi po parang atay ng baboy. Ayan, sandali lang naman natin siya lulutuin. Ayan.
pwede na natin isama ngayon ang quail egg. Pampadami din po ang quail egg, kaya maganda rin po maglagay ng extender din siya. Lagyan ninyo ng quail egg. Saka kung may mga bata po kayo sa bahay, gusto nilang kumakain ng mga ganyan. Mga maliit. Maliit na itlog. Guys. Pagkatapos yan, lagay na rin natin ang ating pinritong balot. Ayan. Kasi yung pong ating quail egg, luto na po yan. Kaya hindi ko na, kaya pinagsabay-sabay ko na rin siya. Itong ating mga itlog. Ito namang balot natin, eh, luto na. Nakito ko na rin yan. So, ganyan lang po. Ayan. Tapos, lalagyan natin ang magic syrup. Brand. Gusto ko pong naglalagay nito eh. Masarap to eh. Ayan. Kunti lang naman. Hindi naman natin dadamihan. Ayan. Tapos, lalagyan po ulit natin ng konting paminta. Okay guys. Tapos, lalagyan din natin ng konting sugar. Natin. Dahan-dahan lang para hindi naman madurog yung ating balot. Kaya huwag nyo pong haluin ng biglaan. Baka magkahiwa-hiwalay siya. Ito nga, nahiwalay na siya. Eh. Nahiwalay na yung kanyang sisiyo sa pula. Halo lang. Yung liver niyan, luto na yan. Hihintayin na lang natin siyang lumasa yung toyo at suka dito sa ating balut, quail egg, at chicken liver. Ayan. Sinutin natin ito kasi masarap siya. Ilalagay na natin itong sabaw ng balut. Kakadagdag din po siya ng sarap. Ayan. Ngayon, pwede ko na siyang lagyan ng supa. So, may timpla na tayo. Meron na tayong ilagyan na natin ang toyo, ground black pepper, ilagyan na natin ng laurel, ilagyan na natin ang sugar. Ngayon naman, ang ilalagay natin ay vinegar. Ako, yung pong magic syrup, optional naman po yun. Nasa inyo kung gusto nyo maglagay o kung ayaw nyo maglagay. Ako po gusto ko may magic syrup. Ayan, isang ganito lang po nilalagay ko. Ayoko po kasi ng maasin. Ayan guys. Ngayon, tatakpan lang natin. Wag, pag po nilagay na ninyo yung suka, huwag nyo pong hahaluin. Ayan. Yan po ang reminder. Sabi ng nanay ko, pag naglagay kayo ng suka, huwag hahaluin. Hintayin kumulo ng kumulo. Bago haluin. Kung hindi, mahihilaw daw ang suka. Okay guys, ngayon, check natin. Ayan, pwede na to. Bilhin lang natin, tapos papatayin na natin ang apoy.
pwede na to. Ang sarap na yan. Ang bango ah. Teka, titikman ko. Nangyayari sa akin, pagka tumitikim ako, nilalagyan ko ng kanin, hindi nakapakain ako. Pero yan, hindi. Ano lang? Yan, maliit lang. Yung balot, hindi ko natitikman at sure naman na luto yan. Hindi ko na siya titikman. Ayaw kumakita yung sisiw eh. Pero yung ano, yung pula, sige, titikman kay pula. Ayaw kong bulat-latin yung yung sisiw. Hindi ko nung nakikita ko yung sisiw. Ayan. Ayan. Pero kumakain po ako ng sisiw ha. Pag kumakain ako ng balot, kinakain ko. Kaya lang hindi ko na tinitingnan. Tapos sinusubo ko na lang. Ayan. Nangatin kung pwede na natin patayin. Patayin ang apoy. Sarap! Sarap guys! Sarap! Try nyo rin. Pag nag-adobo kayo ng balot, lagyan nyo siya ng atay ng manok. Mas malasa siya. Mas masarap. Ayan. Ayan guys, napaka-simple. Ang simple ng pagluluto. Kasi luto na silang lahat. So, ginawa natin. Gisa-gisa lang, tambog-tambog. Ayan, luto na. Pero hindi ko na pinakita sa inyo yung ginawa kong pagbabalat dito sa balot. Pagkabalat, oh, ayan, dire-diretso na tayo, di ba? Gisa-gisa lang. Prito, gisa. Ayan na. Ang sarap guys. Kaya lang pag ganito, napapadami ang kain nyo ng rice. Ganun ako eh. Masarap din itong pulutan. Kung gusto nyong gumawa, pampulutan, yan, perfect yan. Pero ang gagawin ninyo pag pampulutan, kasi yung iba, mga manginginong, gusto nila maanghang. So, ang gawin ninyo, pigain ninyo yung, o putul-putulin ninyo yung sili na nilagay ko, yung siling labuyo, para medyo maanghang siya. Pero itong niluto ko, hindi siya maanghang kasi hindi ko naman hiniwa yung ano eh. Hindi ko pinutulputol itong sili. Siling labuyo. Okay guys, ayan, luto na. Napakasimple. Hanguin na natin siya. At pwede na rin ako maghain. Ayan guys, luto na ang ating adobong balut. At kung gusto po ninyo ng mas masarap at mas malasa na balut at mas madami na adobong balut, lagyan po ninyo ng atay ng manok, yung chicken liver, para po mas malasa siya. Pero kung ayaw nyo naman po ng chicken liver, pwede rin po kayong mag-add ng rino. Pwede kayo mag-add, ganun din po yun. At kung gusto po na, naman ninyo na medyo dumami siya, lagyan nyo rin siya ng quail egg. Ayan guys, di po ba? Ayan na ang ating adobong balut. At kung nagustuhan po ninyo ang niluto natin today, please hit like, comment, and subscribe. Thank you for watching!